Magandang gabi po uh, sa lahat. Uh, pasensya na kung medyo late tayo uh, nakapagsimula ngayon. Ang daming ang daming tumatawag sa atin. Uh, at, uh, alam alam niyo kung sino yung katatawag pa lang sa akin, parang hindi hindi ko alam kung paano namin puputulin yung aming pag-uusap. O, hulaan niyo kung sino <laughs> ang ating pinaka ano, ang pinakamasigasig, pinaka-passionate na kasamahan natin sa Antay. Oh, sige nga, hulaan niyo oh. Hulaan niyo kung sino tumawag sa akin. Alam niyo 'yun, pagkausap ko 'yun, kasamahan natin 'yun sa Antay, pagkausap nat ko 'yun. Hindi ko alam kung paano puputulin ang conversation namin. <laughs> Kaya magsisimulan na ako, hindi pa rin tumitigil, kwento pa rin ng kwento. Oo. Pero, at alam nyo po kung sino yon, syempre ang ating magiting, ano, ang ating ever passionate na kasamahan sa laban, sa kilusan laban kay Duterte, si uh, Ed Villoria. Yan. Sabi ko, Ed, pasen uh, pasensya na, ano, tapusin na natin to, maglalive na ako, marami na naghihintay. Uh, so, ngayon pong gabi, na announce ko mag, uh, sasagutin ko tong kung ano-anong mga issue tungkol sa akin. Alam nyo po, nalulungkot ako kasi uh, kung ano-ano na ng mga issue sa akin. Ano? O tulad nito, oh. Ito. Hindi ko na maintindihan kung tama pa ba to. Sabi nito, o itong uh, matagal na tong umaatake sa akin. Danilo David. Hoy, Enzo Taburnok. Kung ayaw mo kay Trillanes, manahimik ang damuho ka. Ipangampanya mo na lang yung amo mong si Joma season Alam nyo po, red tagging na to eh. Bakit ako i-coconnect kay Jo Sison? Tsaka tama ba yan? Lingwahe ba yan ang isang antay? Tawagin akong Enzo Taburnok? <laughs> Di po ba nakakalungkot? Anyway, uh, yan, yan po. Kaya marami sa aking nakikiusap. Atty. Enzo, ano na, uh, tapusin na po natin. Pero alam nyo po, alam nyo naman ako, hindi naman ako mahilig makipagtalo. Ako nag express lang ako ng aking mga ideya at analysis, pagsusuri. Pero hindi naman ako mahilig maki makidiskusyon eh. Hindi ko lang, ano, hindi ko lang, hindi ko lang maintindihan bakit ganito na, ganito na yung atake nila o ito si Rich Mahusay, nang black ang gunggong na insurrecto na pakawala ni Gloria at at may tinatago nga yata. O, tingnan nyo po, dito Juma Season. Amo ko daw si Juma Season. Dito naman sa isa, pakawala daw ako ni Gloria. Ano na ba yan? Ganyan na ba? Ganyan na ba? At uh, nagre-reklamo dahil blinak ko daw siya. Ano naman ang ano niya? Kung kayo po ba sa wall nyo, nagpo-post kayo ng mga ideya nyo, tapos mayroong mga pumapasok na sa mismong wall nyo, binabastos kayo, siyempre gagawin yung ibablock nyo. <laughs> Di ba? <laughs> Normal lang naman yun. Tapos pag blinak mo, kayo naman kaya, ang wall nyo naman kaya, ang pasukin ko at bastusin ko kayo. Sige nga, sa tagal-tagal ko na sa social media, mayroon ba ako na ano? Mayroon ba akong wall ng iba na pinasok ko at nang bastos ako? Kahit ako may ibang ideya, hindi ako papasok sa wall ng iba para makidiskusyon. 'Yun po ang totoo. Ang ideya ko, doon ko na lang sa wall ko. 'Yun po yung ano ko, 'yun po yung ginagawa ko. Kaya nakakalungkot. O. Isipin niyo dito sa isa, ano daw ako? Ang amo ko daw si Joe Masison. Dito naman sa isa, Pakawala daw ako ni Gloria Arroyo. <laughs> Grabe. <laughs> alam nyo po nakakalungkot. At alam nyo, hindi sana ako masasaktan. Hindi sana ako masasaktan kung yung mga, panin, mga atake sa akin ay galing sa DDS. Ang problema itong si Danilo David, alam nyo naman, antay ito eh. <laughs> itong si Rich Mahusay, isa rin tong antay. Di ba napakasakit? Tatawagin akong gunggong, tatawagin akong Taburnok i-associate ako kay Juma Season, kay Gloria Makapagal Arroyo, 'di ba? Napaka napaka ano, napakasakit. Um uh, ito namang isa, sabi naman ito ni Persuriga, "Hoy, ikaw, ikaw nga, Ricky Tumutorgo, Hunyango, tupat na si Insurekto, Marcos loyalist, kalyado ni Pandak JMA at Villaperte, nagtayo nagbunyog. bunyog, huwag mo kong iba-black gago." Ito yung tama po ba 'yan? tama po ba ito? Tawagin na kung gago o doon kanina. Amo ko daw si Joe Masison. Pakawala daw ako ni Gloria. O ito naman Marcos loyalist daw ako. Grabe. <laughs> Kaya blinak ko siya. Ngayon nagagalit sila, bakit ko daw blinak? Ay, wool ko papasukin niyo, gaganyan niyo ako. <laughs> 'Di ba? Alam niyo po, hindi naman ako mahilig makipag-away. Ako lang ay mahilig magbahagi ng aking mga ideya. Wala naman akong inaaway, hindi ako nagmumura, hindi wala ako ni isang tinawag na gago, bobo, tanga, wala. Wala. Sa totoo na po. Kasi professor ako. <laughs> professor ako sa College of Law, professor ako sa graduate school. Professional ako. Bakit naman ako tatawag ng gago? Tabugo hindi. Hindi. Ngayon, nakakalungkot mga ano ito eh, mga kasamahan nating antay ito. Ito naman isa, si Celia Turner. Yan si Enzo, budol-budol yan, pera ang hanap niyan. Dati, di ko pinapansin, kaaway niya sa FB. Lahat palang sinasabi nila, totoo. Lumitaw na ang tunay na kulay ni Enzo. Shame on you. Diba, nakakalo. Mga antay pa ba itong kasamahan natin? O, sabi naman ito, ang bunyog ni Recto, budol-budol. Sabi naman ni Melinda Mortega, ako blinak nila ako dahil di ako nagbabayad sa bunyog ng ID, t-shirt, monthly juice at iba pa. Sige nga, tanungin nyo nga sa mga miyembro ng bunyog kung nangungulit ka kami ng monthly juice. <laughs> Alam nyo, wala, walang monthly juice na binabayad sa bunyog. <laughs> Nakakalungkot, iwan ko ba dito sa mga ito? So yan po, yan ang totoo. Kung kayo naman ang nasa katayuan ko, Ganyan na ang mga sinasabi sa inyo. Natural, masasaktan ka rin. Ano bang krimen kong ginawa? Ang krimen ko lang, ang sinasabi lang nalaman masalam, masamang ginawa ko, ito, ano daw, ayaw ko daw kay Senator Trillanes. O, ibig bang sabihin nun? Ibig bang sabihin, nagbagay ako ng paliwanag, bakit sa tingin ko, kung si Senator Trillanes ang tatakbo, ay hindi ano mahihirapan tayong manalo sa pagkapresidente? Personal opinion ko yon. In the same way na kayo rin naman, may mga opinion kayo. Pero tayo naman, nasa demokrasya tayo. Kung may iba-iba tayong ideya, di ano, ipaliwanag natin, hindi naman ako nakikidiskusyon. Ang ideya nyo, ideya nyo. Kung anong paniniwala nyo, paniniwala nyo. Ang paniniwala ko, paniniwala ko rin. Huwag tayong magtalo. Hindi kailangan natin magtalo. Sabihin mo na lang yung ideya nyo. Sasabihin ko rin yung ideya ko. Ang masama, umaabot kayo sa punto ng ganito. Tinatawag niyo akong taburnok, to, ano daw ako, amo ko raw si Juma Sison, dito namang isa, ano daw ako, pakawala ni Gloria, dito naman sa isa, ano daw ako, Marcos Loyalist, Hawa, ta, amo ko daw si Bilya Puerte, di po ba nakakalungkot? Budol-budol daw ako, uh, ewan ko po. So ito po yung gusto kong ano ngayon, gusto kong pag-usapan natin ito. Kasi hindi na maganda. Hindi na po ito maganda. Hindi ako makikidiskusyon. Gusto ko lang ipaliwanag din sa inyo yung side ko. Ito po si Atty. Enzo Recto. Ako po yan. Uh, may lumabas na may lumabas na post sa social media. Ito. Mula sa isang nagngangalang Ding Bilasco. Alam niyo itong si Ding Bilasco, isang Bicolano ito. Bicolano ito si Ding Bilasco, tagabayan ito ng Tiwi, Albay. Isang vlogger ito, hindi, eh, hindi tulad ko na nagsusulat at nagbibidyo, siya vlogger lang, nagsusulat. Magaling itong umingles, magaling magsulat. Ang mga kaibigan ito, ni Philip Lostre, ni Juju Pradeas, yan, magkakaibigan yan, magagaling silang magsulat, wala namang problema doon. Antay din ito si Ding Bilasco. Ah... Uh, Actually, magkaibigan kami niyan. Uh, nang binuo ang bunyog, nandun siya. Ito yon. pakita ko sa inyong picture, ah. Yan. Ito yung panahon na binuo ang bunyog. Yung nakatalikod na yan, nasa likod, na nakastripes na orange at white. Yan yun siding Ding Bilasco. Yan. O, oh, yun. Yung nasa gitna, na nasa may aisle, na nakaupo hindi lang kasi tumalaki eh. Uh, yan si Ding Bilasco. Ito yung panahon na binuo ang bunyog. Ang guest namin dyan si B.P. Leni. Yan, dyan kami ni B.P. Leni. Ito yung pagbuo ng bunyog. June 26, 2019. Nandyan yan si Ding Bilasco. So ang malinaw po nito, nakakalungkot. Mayroon siyang pinost. Sabi niya, The ghostly attorney Enzo Recto who is attorney Ricky Tumotorgo of Naga City in real life has ambitions to become a member of Congress when his Buniq Bicol which has now metamorphized to Buniq Pagkakaisa will be voted as a party list entity representing Bicol. So yon, pinakilala niya ako. Ako daw si Enzo Recto ang tunay ko daw na pangalan, ay Attorney Ricky Tumotorgo. at may ambisyon daw ako na maging miyembro ng kongreso. Totoo po ba ito? Totoo, na, totoo ito. Gusto natin na yung bunyog ay tumakbo sa party list para madagdagan yung mga makabayan at palaban na kontra kay Duterte sa kongreso. Iilan lang ba dyan ang totoong lumalaban kay Duterte sa kongreso? Yung anim na makabayan black. Yung bayan muna, si Sara Ilago, si Sarate, Siyempre, yung kongresman ng LP, si, yung aming kongresman, si Gabi Bordado, si Kit Belmonte, si Edsel Lagman, yung kongresman ng Magdalo, si Kabukhan, yan lang yung mga palaban dyan. Ngayon, samantalang sa 300 na miyembro ng kongreso, karamihan dyan, mga trapo, mga traditional na politicians. Ngayong gusto natin, na kahit pa pano, madagdagan ang mga progresibo at makabayan at palaban sa kongreso kaya nang iisipan ng Bunyog na sumali sa party list masama ba 'yon masama ba yung ganun na mag mas assuming pa nasabi dito may ambisyon ako masama ba 'yon at ang sinasabi niya diyan ni Ding Bilasco ang Bunyog daw ay gustong maging party list na kinakatawan ng Bicol Oh, masama ba yun. Ano ba ang party list ngayon ng Bicol na nakaupo sa Kongreso? Ako Bicol. Ako Bicol. Oh, ngayon, itong party list na ito na nagsasabing sila yung kumakatawa ng Bicol, kanino nakakampi? Kay Sara Duterte. Noong eleksyon ng 2019, taan ba sumuporta ang Ako Bicol? Sumuporta ang Ako Bicol kay Bato de la Rosa, kay Bungo. At sino yung representative ng Ako Bicol na umuupo sa Kongreso ngayon? Si Congressman Garbin na siya ang chairman ng Committee on Charter Change, yung Constitutional Amendments. Siya yung pasimuno ng isinusulong ngayon na chacha. So ibig kong sabihin, nakakahiya na yung party list na nagsasabing kumakatawan ng Bicol, yung ako Bicol, ay hindi naman totoong kumakatawan sa kagustuhan ng mga Bicolano. Kasi yung mga Bicolano, oposisyon oposisyon ng Bicol. Nandito si Lenny, nandito si Trillanes, nandito si Laila de Lima. Nung eleksyon ng 2019, panalo ang otso diretsyo sa Bicol. So dapat sana yung mga kongresista ng Bicol, kahit yung ako Bicol, dapat sana ang dinadala niyan yung boses ng mga Bicolano. Pero anong ginagawa ng ako Bicol? Duterte! Sa eleksyon sa 2022, Sara sila. Oh. So, si Lenny, na leader ng Bicol opposition, walang walang party list sa Bicol na sumusuporta sa kanya. So kailangan magkaroon ng party list ang Bicol na susuporta kay Vice President Leni Pantapat sa ako Bicol at ito yung bunyog Bicol. Pero kinalaunan, yung bunyog Bicol, nakita namin, hindi lang dapat ito Bicol. Dapat buong Pilipinas. Para yung mga na nasa iba't ibang bahagi ng bansa at ibang bahagi ng mundo, ikampanya si Lenny Robredo sa 2022 elections. Sabay noon, tatakbo sa party list para makapanalo. Para yung ako Bicol ay makontra na natin. Para ang makaupong party list ng mga Bicolano ay totoong oposisyon. Yun yung bunyog pagkakaisa. Ayaw nyo ba ng ganun? Ayaw nyo ba ng ganun? Hindi naman namin kakumpetensya ang ibang partido. Ang magdalo may sarili niyang mga miyembro. O, di ibuto ng magdalo yung magdalo. Yung akbayan may sarili din yan, yung rin niya niyang miyembro. Di ibuto rin ng akbayan yung akbayan. Ang bunyog naman, nagtsatsaga kaming mag-recruit sa baba. Ang rinirecruit namin, yung mga hindi pa nakapaloob sa magdalo, hindi pa nakapaloob sa akbayan. Bakit tayo, bakit tayo iniisip natin kung Tingnan nyo nga ang mga leftist. Mayroon silang kabataan partylist si Ilago. Mayroon silang Act Alliance of Concerned Teachers. Mayroon silang bayan muna. Mayroon silang anak pawis. O. Oh. Mayroon silang mayroon silang piston. Marami silang partylist. Pero nag-aaway-away ba sila? Hindi. Hindi. May Gabriela. Kasi para sa kanila, pag nakapasok ang Gabriela, okay yan. Pag nakapasok yung kabataan party list, okay din yan. Pag nakapasok ang bayan muna, okay din yan. Bakit sa kanila hindi nila tinitingnan yan bilang kompetensya, kompetisyon? Bakit tayo tinitingnan natin na kapag lumaban ang bunyog, parang akala mo, akala mo, napakalaki na ng krimi natin. ba? <laughs> diba? So yan, yan po, yan ang ano natin. Nakakalungkot. O, tama si Sir Lim. Ang ako bikol, kinain ng sistema. Di ba? <laughs> Kaya alam nyo po, ano? O, sabi ni Joe, ni Joselito Partusa, Membro ako ng bunyog pagkakaisa ng mamalaki ko. Ang paninira sa samahan ay maripusa sa utak. Salamat sa ating kabunyog sa Ireland, Joselito Partosa. Sabi ni Medellin Manlangit, doon sa mga kapuantay, sana naintindihan nyo na na hindi pwede lahat ng gusto natin ay ipipilit natin kahit alam natin na dihado tayo. Sana maintindihan natin at i-analyze din na ang goal ay mawala sa pwesto ang mga Duterte at hindi natin pwede ipilit yung gusto natin dahil gustuhin man natin. Kung hindi pasapat at hindi pa napapanahon, huwag na tayong magpilit. Napakagandang punto ni Ma'am Medellin Manlangit. Sabi ni Mary Jane Sidano, yes, Attorney Enzo, tama ka. Sarili mo yung opinion, huwag mo sila pansinin, basta tama lang yung ginagawa mo, Attorney. Ang paninira sa samahan ay may manipis na utak. Sabi ni Lucileto Partosa. Yan. Si Rogelio Atilano, Let them be. Let them vote on whatever day. But, please, don't blame it on the Filipino people if your candidates fail to make it. Tama. Tama. <laughs> Mga DDS lang ang may ng gumawa niyan. Napakaliwanag ng paliwanag mo at ang oposisyon na hindi ganyan ang attitude. Alam niyo po, nagsasabi ng iba, Attorney, baka naman mga DDS yan. Sana nga po DDS yung mga ganong naninira sa akin na minumura ako pero ang makakalungkot hindi eh. Hindi sila DDS, kilala natin sila na mga hindi DDS eh. Hindi sana ako masasaktan kung ang umaatake ng ganyan sa akin ay DDS. Basta ako silent reader ako ng bunyog, hindi ako may pan, uh, hindi ako may panindigan at hindi patitinag ng mga paninira sa inyo. Salamat. Sabi ni Mercy, Bistora, mga DDS lang ang may kakayang gumawa niyan. Actually, Ma'am Mercy, totoo nga po. Akala ko ganun eh. Pero, nung tinignan ko, mga kakilala natin eh. Kita nyo, mga kilala yun sa antay. O, sabi ni Butchoy Palmero, andyan din ako nung unang pagbubuo ng bunyog. O, si Kabunyog Butchoy, nandun nga ito. Si Alicia, dapat talaga ni nasa kongresi Ikaw ang boses namin doon. Salamat. Salamat. Alam nyo, kahit naman yung pagtakbo ng bunyog sa kongreso, hirap eh. Yung Partylist lang, hindi pa naman tayo nakakasigurado kung mariregister tayo. Ang nagawa ng bunyog, yung deadline ng pag-submit ng application na submit natin noong March 31. Pero hindi ibig sabihin nung nalusot na tayo, bubusisiin ng Comelec yun. Ay, alam nyo naman ang Comelec. O, diba? Kaya napaka naman, hindi pa nga tayo na, hindi pa nga nagsisimula ang laban, inaano na tayo, sinisiraan na ng TUDO. Yan. Anyway, sabi ni Ma'am Rachi, ingit na ingit sa iyo, attorney. Salamat. Si Ma'am Estrella Rumbano, good evening. Ma'am Estrella, Ma'am Estrella. Wala daw audio? Wala po ba tayong audio? Sabi ni Ma'am Ina, wala daw eh. Good evening kay Arturo Lim. Si Ma'am Amelia, uh, ni Mura, bonggihan, mga tanga at mga yan, attorney, tama po kayo, black mong bangabas. Actually, blin ako sila, hindi naman ako mahilig mag-black. Kung nagko-comment kayo sa post ko, ako, ito ang ano ko, instruction ko. Kung ang comment sa post ko ay magalang naman, na iba sa view ko, okay lang. Pero kapag ano na ako, binabastos na sa mismong wall ko, syempre, ibabla ah, iba black ko. Sabi ni Lito Musnis, tama po kayo sa mga paliwanag nyo, dapat magkaisang oposisyon. Si Ma'am Cobbs, nandito rin. Ano? Na? Ngayon, uh, ito po. So sabi ni ito pa. Sabi ni Sabi ni continuation ng article, ng post ni Ding Velasco. Ako daw, he, ako yon. He is now very busy making Professor Trillia... Sani Trillanes the spawn of the devil. When Trillanes announced he is temporarily taking the first option as United Opposition's bet. Mamaya ko na po ito uh, komentaryohan. Dito muna tayo. It is precisely this kind of rhetoric that supporters of Bpileni uh alam nyo po may difference na kasi ang mata ko hindi ko mabasa to must avoid. But then this Ricky Tumotorgo ni Enzo Recto was the same guy who interposed himself as the organizer for the 2019 EDSA celebrations who without asking Bpileni announced that the 2019 EDSA ayan at itong tungkol sa EDSA. Pero bago yung tungkol sa EDSA, ipakita nyo ko muna sa inyo. Ito muna. Ano ba yung bunyog? Sino ba si Inzorek? Ako po yan. Yan, ako. Ako po'y isang, isang abogado. Isa po akong negosyante. Isang profesor. Pero ako po'y nakikipaglaban uh, para sa karapatan ng ating mga kababayan, para sa ating uh, sa mga pang-aabuso ni Duterte sa atin, sa korupsyon. Kilala po ako dyan. Pag pumunta kayo dito sa Bicol, sa Naga City, ako po dito, kilala akong nakikipaglaban. Ako ang human rights lawyer dito na humahawak ng maraming kaso ng lahat ng ating mga inaabusong kababayan. Ako ang nalapitan ng mga magsasaka, manggagawa na walang pambayad. Karamihan ng kaso kong hinahawakan, pro bono. Okay lang naman sa akin kasi mayroon naman akong negosyo. Sa totoo nga lang dito sa ginagawa ko sa bunyog, ako na lang ang nag ng ako si misis ko na lang ang nag ng negosyo ay eh, naaawa na nga ako kasi halos buong panahon ko nandito na sa bunyog para kay BP para sa isang bayan. Tapos ganito pa ang inaabot ko. Yan yung malungkot. Ah, yan po yung malungkot. Ngayon ang tanong ninyo, bakit daw insurekto ang ginagamit ko? Ang totoo na po, ang insurekto Kinuha ko siya sa pangalan ng Lorenzo Tanyada. Yung Enzo don Lorenzo Tanyada, yung Recto don galing kay Claro M. Recto. Sino ba sila? Sila mga senador nung panahon ng mga makabayan. Kaya kinuha ko yung Lorenzo, yung Enzo Recto. Pero bakit gumagamit ako ng ibang pangalan? Kasi po yung aking dalawang anak na babae, sabi ng mga anak ko, "Papa, tigilan mo na yung paglaban kay Duterte, natatakot na kami sa'yo sa ginagawa mo. Siya totoo yun ang dahilan. Kahit yung mayroon akong tiya na may, ano, na may sakit, pag nakikita niya ang mga post ko nung hindi pa ako gumagamit ng insurrecto, yung tunay ko pang pangalan, pag nakikita nila yung post ko, na ano sila, na, na ano sila, sabi nila, uh, itigil mo na yung mga ginagawa mo. Hayaan mo ang iba ang gumawa niyan abogado ka, professor ka, negosyante ka, huwag ka nang makialam dyan. So, dahil hindi naman nila ako mapigilan at ayaw ko rin naman na, na i-stress sila na nakikita yung mga post ko, gumamit ako ng inzorekto. Hindi dahil takot ako. Kung takot ba ako, duwag ba ako, papakita ko ba itong mukha ko, alin bang importante yung pangalan o itong mukhang ito. Yan po, ah, nakakalungkot eh. At ang isa pa kasi, ang isa pa, Imagine ninyo kung sa ginagawa kong ito, binabastos nyo ako, tapos ang gamit ko ay Ricky Tumotorgo, mababasa ng asawa ko, mababasa ng mga anak ko. Baka sabihin nila sa akin, Papa, na ano na kami sa'yo, ano na, grabe ng pambabastos sa'yo, tumigil ka na. Ayaw ko ng ganon. Hindi nyo na, naunawaan. Ang paggamit ko ng insorekto ay hindi yan pagkaruwagan. Kasi itong ginagawa kong pagpapakita ng mukha ko, gabi-gabing naglalive ako, yan pa lang makikita mo nyo ng hindi ako duwag. Yun lang yung sinasabi ko. Ano bang issue na gumagamit ako ng insorekto? Nagpapakilala rin naman ako na ako si Ricky Tumutorgo. Yan, malungkot sa atin kasi ano na eh. Uh, ano na bang ginagawa nyo? Sah hindi nyo ba alam ang sakripisyo ko dito? Lahat ng mga kaso dito ng mga ano ng mga aktivista dito halos akong humahawak kasi wala namang ibang abogado nang matatag sa sa ginagawa ni Duterte na tinatakot ang mga abogado, pinapatay. O, oh, marami, marami pa bang abogado na hahawak niyan? Wala. Sa, sa Wednesday may hearing na naman ako doon kay Sasa Santa Rosa. Kaya nakakalungkot eh. Uh, ito po ako. At itong bunyog, binuo namin ito June 26, 2019. Yan pa yung tarpaulin namin noon at ang guest namin ay si Vice President Lenny Robredo. Bakit namin binuo yung bunyog? Kasi kami yung mga nagkampanya sa Ocho Derecho noong eleksyon ng 2019. Kaya wag niyo akong aakusahan na ngayon lang ako lumitaw. Sa totoo na, 2019, noong eleksyon ng Ocho Derecho, ako ang leader ng mga volunteer sa Bicol. Ang tawag namin sa grupo dito noon, Buklod. Buklura ng kabikulan para sa laban ng Ocho Derecho. At ako ang pinuno ng mga volunteers dito noon. Nagkaraban kami from Matnog Sursukon to the Camarines Norte ito nakita ko si Gigi Magana Susara nanonood from DAET kami nila Gigi, ni J.B. Bicta hanggang DAET, kami yung nagkakaraba noon from Matnog Sur to DAET at anong nangyari sa sakripisyon namin nanalo ang Ocho diretsyo sa Naga City, yung walong kandidato ng Ocho diretsyo, panalo sa Naga City yung pito, panalo sa Camarines Sur, yung lima panalo sa Bicol, bakit? kasi kami, alam namin kung paano magpanalo ng kandidato yung mga kasamahan natin sa social media na antay, iwang ko kung marunong kayo magpanalo ng kandidato. Hindi nyo alam kung ano ang ano ng election. Bakit? Nanalo ba sa lugar nyo ang otso diretsyo? <laughs> ano yan? Napaka, napaka, ano natin? Napaka, ano natin? Ang, wag nyong, wag nyong tawaran ang sakripisyo. Ano? Anong naisip namin matapos yung election ng 2019 ng Ocho Derecho? Sabi namin, pag, pagod na pagod tayo sa otso diretsyo, Pero talo tayo, okay lang. Pero sa election sa 2022, sa kanila lang naman ba tayo uli bubuo ng volunteers? So sabi namin ng mga volunteers ng Ocho diretsyo, hindi, bumuo na tayo ng samahan, yung permanente na. Paghandaan na natin ang pakdakbo ni BP Lenny sa 2022. Doon, naisip namin na yung bookload na dating bukluran sa, kaun, sa, ka sa bukluran ng kabikulan para sa laban ng otso derecho, binago na namin. Sabi namin, bunyog bikol. Ibig sabihin, pagkakaisa ng mga bikulano. At ang guest namin dyan, nang tinatag ang bunyog bikol, ay si Vice President Lenny. Ito yung picture namin. Kami yan ni Vice President Lenny na nasa harap na yan. Kaya wag nyo akong, oh, ano, wag nyo kaming tatawaran sa sakripisyo. Ano? <laughs> uh, akala nyo naman, aakusahan nyo ako na tao na ni JMA, tao ni Marcos, alam nyo bang ba historiko? history ko? <laughs> e, nga, pumunta kayo ng Bicol. <laughs> Noong 1988, college ako sa Ateneo, president ako ng Student Council ng Ateneo Dinaga University. Ako ang presidente ng Student Council. Magiging ka bang presidente ng Student Council kung maka makamarkos ka o kaya makaano ka? Makagloria? Makaano? Hindi. Aktivista ako nung college. Walang aktivistang maka Marcos. Walang aktivistang maka GMA, palaban kami noon. Kaya 'wag niyo akong itong mga nagpo sa akin na tuta daw ako ni GMA, tuta daw ako ni Marcos, nakakalungkot naman kayo. <laughs> 'Di ba? Sa totoo lang, nung panahon aktivista ako, pero nung magkapamilya ako, nag-abogado na ako. Nung naging abogado ako, naging negosyante ako. Pwede namang hindi na ako makialam sa nangyayari sa Pilipinas. Sa totoo lang, hindi naman sa pagyayabang. Every December, kaming pamilya, bumabiyahe kami sa iba-ibang bahagi ng mundo. Nag-ano kami. Pwede naman ganun na lang ako. Actually, sabi nga ng misis ko, huwag ka nang makialam dyan sa mga nangyari sa Pilipinas. Hayaan mo na ang iba. Pero hindi ko -ano eh, hindi ko hindi ko maalis kasi kung dati kang aktivista, kahit na abogado ka na, kahit wala ka na sa pagiging aktivista, kahit negosyante ka na, kahit professor ka na, yung pin, yung yung prinsipyo mo nandun pa rin eh. Oh, kaya nung tumakbo yung Ocho Diretso, ako mismo nagkampanya, pinagamit ko ang mga sasakyan ko. Mayroon ba kaming perang dumating galing sa national? Wala, wala naman tayong pera sa Ocho Diretso. Sinong gumastos? Ako. Yung bahay ko, ginamit ito laging mitingan, dito kumakain. Ang mga volunteers, ilang sasakyan ko ang ginamit ng karaban mula sa ano, lahat ng mga drivers ko sa shop, ilan? pinagamit ko sa laban ng Ocho Diretso. Totoo, may mga tumulong sa amin tulad ng Dampi galing sa abroad. Tumulong sa amin yung mga OFWs. Pero hindi sapat yun. Hindi sapat yun. Sarili rin naming pera, sarili naming mga gamit, ginamit namin sa laban ng Ocho Diretso. Tapos hindi nyo man, kung, kung anuhan nyo ako ngayon, palang, parang tata, anuhan nyo ako na Marcos Loyalist, Tuta ni Gloria Arroyo, ano ba naman yan? Saan ba kayo kumuha niyan? Hindi nakakalungkot. Sana maging ano din kayo, maging fair din. Ang tawagin niyo akong tuta ni Bilya tuta ni Marcos, tuta ni JMA, hindi ko matatanggap kasi ang buhong buhay ko ay nasa paglaban para sa mga maliliit, para sa mga mahihirap. Hindi ako naging Marcos loyalist. Hindi ako naging tuta ni JMA. Hindi ako naging ako naging tuta ni Bilya Perte. Yan, yan, po ang ano sa tingin niyo ba si BP Leni magiging guest sa pagbubuo namin ng bunyog? Tatabi ba yan sa akin diyan kung alam ni ni BP Leni questionable ang pagkatao ko? <laughs> Grabe naman kayo. At itong nagsulat ng post na ito si Ding Bilasco, nandiyan ka. Nandiyan ka nang binuo natin ang bunyog noong 2019. Ikaw yung naka-orange na yan na nakatalikod. Anong klase? Ba't hindi mo man lang yan ikwento sa artikulo mo? Totoo, nung panahon na yun, hindi pa matatag ang bunyog, iilan pa lang tayo. Ito pa lang yung umatend noon. Ito pa lang. Kukunti pa tayo. Pero at least, yun ang binhi ng bunyog, yung araw na yan. At si Vice President Lenny Robredo yung nasa gitna. Yan. Bakit hindi mo yan binanggit, Ding Bilasco? Nandyan ka sa gitna, ikaw yung nakaupo sa may aisle nung noong February 2022 ay February 22, 2020 hindi pa nag-iisang taon ng bunyog pumunta ako ng Manila nanawagan ako ay, hindi, hindi pa nandito pa ako sa Bicol nagpo-post ako sabi ko patalsikin na natin si Duterte Kaya yung Aus Duterte, People Power EDSA sa noong February 22, 2020, doon ako nanawagan, nagpost ako. Sabi ko, ako si Insurekto na pumunta tayo sa EDSA, February 2020. Uh, 22. Magkita-kita tayo, alas 2 sa Edsa Sarain. Yan, yan yung ginawa namin poster noon. Patalsikin na natin si Duterte. Sabi ko, panawagan na natin ang kanyang pag, ano, pagpapaalis sa pwesto. Kasi, kung, kung tatagal pa ito ng another 2 years, kasi 2020, kung aabutin pa ito ng another 2 years, wala. Aabutin na tayo. Grabe ng pinsala ang gagawin nito. O tama. ba diba, tama ako? Ay kung noong 2020 ng February nananawagan ako ng Aus Duterte, di sana wala na ngayon tong ano na to, administrasyon na to. O. Di ba? Ngayon diyan ako unang lumata, lumitaw sa national, Nagpost ako sa Facebook gamit ko inzoreto O. Ngayon nanawagan ako Aus Duterte. Ngayon, nung malapit na 'yan, oh, nung malapit na 'yan, o. ito ngayon ang ano, ito ngayon ang issue ni Ding Velasco, ano bang issue niya? Sabi ni Ding Velasco Basahin ko para ano po ninyo. Oh, sabi niya, "It is precisely this kind of rhetoric that supporters of Bepeline must avoid. But then, this Ricky Tomotorgo ni Insurrecto was the same guy who interposed himself as the organizer for the 2019, o oh, mali nga, hindi 2019, 2020, ed sa celebrations who without asking Bipilini, announced that the 2019 EDSA celebrations was spearheading the House Duterte movement. So imagine niyo yan, ang akusasyon dito ni Ding ko sa akin, yung on daw selebrasyon ng EDSA, sabi niya diyan 2019. 2020 yon Ding, hindi 2019. Hindi raw ako nagpaalam kay Vice President Leni Robredo na yung selebrasyon daw ng EDSA, ako daw ang mamumuno at mananawagan ako doon ng House Duterte. Unang-una, bakit naman ako magpapaalam kay Vice President Lenny Robredo? Ang bunyog naman, hindi naman ito nakakabit sa Office of the Vice President. Ano ba naman yan? Bakit naman magpapaalam kay Vice President Lenny Robredo? At kung magpapaalam kay Vice President Lenny Robredo, magpapaalam ba kami, Madam VP? Kami po sa bunyog, magrarally po kami sa EDSA, papanawagan namin, Aus Duterte. Papayag ba si VP noon? Siyempre hindi. Di ba, napaka... Alkala ko, alam nyo, ito daw si Ding Bilasco, marami daw ditong, ano, marami daw dito ano, nan, nagbabasa. Eh sa ganyan pa lang na ano, bakit mara kawawa itong si Ding Bilasco? 'Di ba? Ang sabi ni Ding Bilasco, nanawag, ah, nag-ano daw ako, ako daw yung nag-assume, in ko. Ako na yung umako na maghi-head, mamumuno nung selebrasyon ng EDSA. Noong hindi hindi 2019 sinasabi niya dyan, pero 2020 yan hindi raw ako nagpaalam kay BP Leni na ako ang mamumuno doon sa selebrasyon sa EDSA at hindi raw ako nagpaalam na ipapanawagan doon sa EDSA yung Aus Duterte. O ilinaw ko. May, bakit naman kami magpapaalam kay BP Leni? Unang-una, hindi naman kami, ang bunyog, hindi naman nakaatat sa OBP. Hiwala yan. Suportado namin si BP pero hindi kami nakapailalim sa Office of the Vice President. Hindi naman makikialam si BP sa affairs ng Bunyog. At sa tingin mo pa pag nagpaalam ka kay BP Lenny, Madam BP, pupunta kami sa EDSA ang Bunyog, mananawagan kami na patalsikin si Duterte. Papayag ba si BP Lenny noon? At <laughs> yun nga, ano? oh ang sabi niya dito, I still have our chat in the moment in the 2019 EDSA's rights that I told him that it was bad on his part to misrepresent BP Lenny and that he has to apologize for misrepresenting VP Lenny. Late? Oh, yan. ang sabi niya, mayroon daw kaming chat conversation. Totoo ba yun? Totoo. Pero ano bang sinabi ko? Ito, Ding Bilasco. Ano bang sinabi ko sa iyo? Ba't nakipag-chat ako sa iyo? Nakipag-chat ako sa iyo kasi sabi ko sa iyo, Ding, kaibigan mo si Lostre. Pwede bang sabihan mo si Lostre na kilala mo ako? Na, na ako si Inzorekto, kilala mo si Ricky Tumotorgo. Alam mo naman, alam mo naman si Ricky Tumutorgo, ako 'yon dahil ako ang nag-imbita sa iyo nung binuo yung bunyog. Ang alam mo anong alam niyo ang sagot sa akin ni Ding Bilasco? Ang sagot ni Ding Bilasco, hindi ko kilala si Inzorecto. Ang kilala ko si Ricky Tumotorgo. O tingnan niyo 'yan. <laughs> 'Di ba? 'Di ba? Nakakalungkot. Humihingi ako sa kanya ng tulong kasi sinisiraan ako noon ni Philip Lostre. Ang sinasabi ni Philip Lostre, itong si Inzorecto nagtatago. Baka isa na naman itong bikoy. Sabi ko kay Ding, Ding, kaibigan mo si Lostre, alam ko, pareho kayo sumusulat. Pwede bang sabihin mo si Lostre na kilala mo ako? Para hitigilan na ako ni Lostre, hindi naman tayo magkakaaway. Anong ginawa ni Ding Bilasco? Ang ginawa mo Ding, sabi mo hindi mo kilala si Inzorecto, ang kilala mo si Ricky Tumotorgo. Diba? Sa halip na tumulong siya, para hindi na lumaki yung issue namin ni Lostre noon. Yan Ding ang nangyari. At wag mong sabihin, Minis, -represent ko si BP Leni. Nag-organize ako ng rally sa EDSA, hindi ko dinala ang pangalan ni BP Leni Robredo. Alam nyo yan. Sige nga, yung mga lumahok ba sa EDSA noong rally na yon noong 2020? Maraming umatendon ng mga liberal, may galing sa tindig. Pig Tanungin ko nga kayo, ginamit ko ba si Vice President Leni Robredo sa rally na yon? Tulad ng inaako sa dito ni Ding Bilas ko sa akin, na minimisrepresent ko daw si BP Laini, parang ginagamit ko ang pangalan. Hindi totoo yun. At ang sabi niya dito, Late in the afternoon of February 25, BP Lenny was forced to issue a press statement disowning Attorney Ricky Tumotorgo as part of his Naga-based organization. Over Nagabase. Naglabas daw si BP Lenny ng statement na dinidisown ako. Ibig sabihin, dinideny ako ni Vice President Lenny Robredo. Totoo ba yon na naglabas si BP Lenny? Totoo yon. Pero ito, i-discuss natin. I-discuss natin. Ang linabas ni Vice President Lenny Robredo na statement ay ito. Because Because it apparently had to be said, Bipileni Robredo clarify, she is not part of rally to Os Duterte. Yan yung statement ni Bipileni na sabi ni Bipileni Robredo, hindi siya bahagi ng rally na gaganapin na nananawagan ng Os Duterte. Masama ba yung statement ni Bipileni? Hindi. Natural. Vice President ka, sasabihin mo ba na bahagi ka nung rally? Hindi naman talaga siya bahagi noon. Ako lang naman ang mag-initiate noon. Wala namang involvement noon ng Office of the Vice President. Di ba? Ano ba yan? Alam nyo, napaka ano nyo, al alam nyo nalulungkot ako dito. Bakit kayo nagpi-fake news? Bakit kayo nagpi-fake news? Akala ko ba ang gumagawa lang ng fake news, Duterte DDS? Bakit nyo pini-fake news? Ito yung news sa dyaryo. Ito yung news. Ito yung statement ni Bpeleny, basahin ko ha. Sabi ni Bpeleny, "Let me be clear outright, I am not part of any calls to oust President Duterte from his post." O di ba? Sabi ni Bpeleny, hindi siya parte ng anumang panawagang i-oust si Duterte, which is tama naman kasi vice president ka. Alangan naman sabihin mong part ako niyan. <laughs> tama lang 'yun, pero hindi niya ko dinisown. Hindi niya ko dinisown ang dinisown niya, ang sinabi niya, hindi ako bahagi ng rally na yan. Di ba? Wala namang masama doon sa statement ni BP May masama ba doon? May masama ba sa statement ni Bipilini? Wala. At ang pasahin niyo yung pagpapatuloy. My only request is we do our jobs in service to con to our country. Di ba? Oh, She added, I am confident that the gathering will be peace peaceful. I also trust that any calls from our ranks will be in accordance with our constitution and will not resort to any violence. Yun lang yung sinabi ni BP Leni. Sabi niya, umaasa siya na magiging matahimik ang mga ang raling gagawin. At ayon ito sa constitution at hindi magkakaroon ng kaguluhan. Dito nabanggit ang bunyog, o, ito ha, mga kabunyog. O tingnan niyo to dito ha. CNN Philippines reports that a group called Bunyog hopes the protest in the same spirit of the EDSA revolution, the toppled Marcos, will also lead to Duterte's resignation. The group, however, maintained that there are no politicians behind the rally. Yeah. Yan! Yan yung unang ambunyog ay nakilala si Insurrecto na nanawagan ng Aus Duterte, February 22, 2020. Ngayon yung sinasabi ni Ding Bilasco na dinis-own ako ni Vice President Leni, hindi totoo yun. <laughs> ang dinis ang sinabi ni Vice President hindi siya bahagi ng rally which is tama kasi Aus Duterte yun eh. oh, ito yung rally. oh, ito yung pictures ng rally na yon, February 22, 2020. Tingnan nyo, ang bandila ng Pilipinas, wagayway ng mga, yan ang mga unang recruits ng bunyog. Nakablo kaming t-shirt doon. Yan, nakablo, bunyog. Yung galing sa bicol na bunyog na ginang bunyog pagkakaisa. Yan. Para ang maintindihan nyo. Kaya al alam nyo po, no, sabi ni Iman Kasulya, hayaan mo na sila attorney, naiingit lang sila sa iyo, no si Balasi. Totoo po. Alam nyo, nakakalungkot, bakit kayo? Oh, ito si Nisias Birango, andun po ako, walang nagsasabi ng opisina ni Bipa ay kasama sa nagumpisa ng rally. Yan, ding bilas. Alam nyo po, oh, si Ma'am Perigiti Saksilop, si Ma'am Gwen, oh, kasama namin to sa rally. Alam nila yun. At alam nyo bang hindi lang na... Alam nyo bang nangyari sa rally na yan? Napa, yan. O, tingnan nyo. Ito yung mga kasamahan natin. Mga tindig, LP. Hindi bilang organisasyon. Individually, sumama dyan yung tindig. Yung mga miyembro ng tindig at LP. Kahit individual. Ibig sabihin, hindi nadala ang kanilang organisasyon. Sumama sila dyan. Yan yung ating ano, matagumpay na rally sa EDSA. Noong February 22, 2020. Yan, Duterte resign now. May nakasulat, bunyog. Duterte alis na dyan, bunyog. Tapusin na ang pagkahari ni Duterte at ng China. Duterte resign now, bunyog. O, oh. Duterte alis na dyan. So yan po, yan yung nangyari, tagumpay. Kahit hindi man natin napatalsik noong February 22, 2020. Pero sa unang pagkakataon, ang isang organisasyon na hindi kilala, nanawagan sa Metro Manila, Duterte, alis na dyan. At yan ang bunyog. Yan. Kaya tumaas ang kilay ng iba, hindi sila makapaniwala eh. Bakit ang isang pipiktsugin, ang isang bagong organisasyon na galing pa sa probinsya ay biglang pupunta ng Manila at mananawagan patal si Quinso Duterte? Nagawa niyo ba yan? Nagawa niyo ba ng patawa na ano? Duterte, alis na dyan? Sige nga. Nakaya nyo ba yan? Matagal na kayo dyan sa Manila kung ako nandyan lang sa Manila. Diba? Nakakalungkot kayo. Tapos sasabihin niyo ako Bicoy, tao ni JMA, tao ni Arroyo, tao ni Marcos. Nakakalungkot naman kayo. Ano ba? Hindi niyo ako tinigilan eh. Mula pa niyan, mula pa nang manawagan ako ng EDSA, yang sa EDSA na 'yan, siniraan niyo na ako. Ding Bilasco ikaw, si Lostre, si Bubot Pradeas. Nakipag-away ba ako sa inyo? Hindi. Pero hanggang ba naman ngayon, hindi niyo pa rin ako tinitigilan? Nakakalungkot. 'Di ba? Nakakalungkot kayo. Oh, nandiyan din ako, February 2022. Oh, diyan si Ma'am Maricel, kabunyog natin 'to sa Pampanga. May maliba sa ginawa namin noon. Oh, sabi ni Ma'am Lucy Pereira, may deep inside 'yan sa iyo, inggit kasi sinisiraan ka. Ang nakakalungkot po, bakit kailangan 'yong mag-fake news? Bakit kailangan 'yong baliktutin Akala ko ba ang mga Marcos lang ang nagbabaluktot ng history? Akala ko ba sila mga Marcos lang at Duterte ang marunong ng historical revisionism? Kayo pala ganun din eh, nakakalungkot. Alam nyo, hindi itong pinapaki ayaw ko sana ng sagutin yung mga ano nyo. Kaya lang, ang dami kasing nagsasabi sa akin, attorney, sagutin mo to. Pag hindi mo to sinagot, alam nyo, ayaw ko namang makipagtalo sa mga ganitong bagay eh. Kaya lang nakakalungkot na kasi hindi niyo na ako tinitigilan, di ba? O yan ang bunyog. Mula diyan lumakas nang lumakas ang bunyog. Lumawak nang lumawak hanggang ngayon present na ang bunyog sa 11 regions ng 17 regions ng Pilipinas. Yan po ang may natin. At ako yan, ako po yan. Kini-question niyo ang pagkatao ko. Ako yung binisita ko si Senator Laila de Lima, dyan. Ngayon, balikan natin itong mga issue sa akin. Ang bunyog daw ni Insurecto ay budol-budol. At ito naman si Melinda Mortega. Kaya daw blinak siya dahil daw hindi siya nagbabayad ng monthly dues. Ganun ba yon? <laughs> yan si Insurecto, budol-budol yan. Perang hanap niyan. Dati di ko pinapansin kaaway niya sa FB. Lahat palang sinasabi nila totoo. Lumitaw na tunay na. Isipin niyo yan. Ito naman si Surigao. Hoy, ikaw. Ikaw nga, Ricky Tumutorgo, nag-anyong tupa na insurekto, Marcos Loyalist, kaalyado ni Pandak GMA at Villapuerte, nagtayo ng bunyog. Huwag mo akong i-block. si Rich Mahusay naman, nang black ang ganggonggong na insurekto na pakawala ni Gloria at may tinatago nga yata. Yan po ang nakakalungkot. Si Rich Mahusay, hindi naman DDS yan. Kasamahan natin yan sa antay, pero ganyan sila. Ito rin si Danilo David. Hey, Inso, Tabornok, kung ayaw mo kay Trillianis, manahimik kang damuho ka ipangampanya mo na lang yung amo mong si Joma Season. Ano ba kasi ang pinagmumula ng issue nila tungkol dyan sa pinag-iinitan nila sa akin? Alam nyo po kasi, di ba nagsimula lang naman yan na nagsimula lang yan kasi na ano eh. Anyway, sabi ni ano, oh sabi ni Ma'am Maricel Torres Bill Perez, hindi nabanggit doon na si BP Leni ang nag-organize ng 2022-2020 -20, -20 rally dahil nandun ako. Totoo yun, wala, wala nabanggit doon. no Nainggit lang sila dahil palakas ng palakas na ang bunyog, sabi ni Leon Bayan Laban lang, Manoy, inggit lang ang mga yan, focus lang. Sige po, kailangan ko lang sagutin to para lang naman mailinaw ko naman ang side ko. O. Kaya alam nyo po. Kaya ayan po ang ano natin. So ngayon, ano ba kasi ang pinagmulan? Ang pinagmulan kasi, di ba? Simple lang naman. Nung isang araw, si Senator Trillanes, nagpahayag siya, nag-press con. Natatakbo siya ang presidente. In that, habi niya, in view of the preparations of Vice President Leni Robredo for Governor, I am now offering myself not just an alternate but a principal candidate for president. So ang sinasabi niya, dahil daw naghahanda si Vice President Leni Robredo sa pagtakbo sa governor sa Camarines Sur, siya daw ay nagpipresenta uh, ng sarili niya, hindi na lang panghalili o substitute o alternate, kundi principal ng kandidato sa pagkapresidente. Kaya sa ngayon, maghahanda na daw siya bilang kandidato sa pagkapresidente. Pag nagdeklara na daw si Vice President Leni Robredo na hindi na siya tatakbo, ay natatakbo si Leni Robredo. Atras na siya. O yun yung sinabi ni Senator Trillanes. Sabi ko, uh, hindi yata hindi yata alam ni Senator Trillanes na sa Bicol, sa Camarines dito sa amin, balitang-balita na na hindi na halos tatakbo si Leni Governor. Kasi nga yung kanya-kanyang mga kaalyado, alam nyo po, mayroong kasing nag-circulate na perma ito. Alam nyo po ito, ito yung mga leader ng ano si Arnie Puentebella, congressman 'yan. Tapos si Nonoy Andaya, congressman yan. Tapos yung mga mayors, 17 mayors yan, out of the 35 na bayan ng Camarines Sur, 17 yata yung hawak ni Andaya at ni suportado suportado si Lenny na mag-governor. Ang problema, naggalit si Andaya kay Vice President Lenny kasi May 9 na, isang taon na lang bago ang eleksyon, hindi pa rin naglilipat ng voters registration. So galit na galit si Andaya. Pinagmumura ngayon si ano, si Vice President Leni Robredo at ang kanyang mga advisers. Bastos talaga ang ginawa ni Andaya. So tingin na sabi ko, hindi na 'yon, hindi natatakbo si Vice President Leni kasi kaya naman iniisip ni Vice President Leni na opsyon niya ang Camarines Sur. Kasi itong mga leaders na ito ng Camarines Sur, suportado siya. Pero kung ito na mismo si Andaya, kakalas na, hindi na susuporta kay Leni, pinagmumura na nga siya. Binastos na, wala na 'yon, hindi na matutulungan nagpatuloy si Vice President Leni sa pagtakbo. Yun yung nangyari. Sabi ko, bakit kaya naglabas pa si Senator Trillanes ng statement na in view of uh, the preparations of Vice President Leni to run. So, kinaumagahan nga, sinangayunan niya ni ano, eh, hindi. Kinahaponan din na yan, sinangayunan niya ni ni Attorney Barry Gutierrez, yung spokesperson ni Vice President Leni. Sabi ni Barry Gutierrez, we are not preparing for uh, BP Lenis ran in, in the in as governor of Camarines Sur. So pinasubalian niya. in effect, pinapasubalian ni Attorney Barry Gutierrez na spokesperson ni Leni Robredo yung statement ni Trillanes na naghahanda ang kampo ni Vice President Leni sa pag-governor. Sinundan din ito ng mga post ni Congressman Teddy Baglilat ng Liberal Party. Ang problema, kinaumagaan, nag-post pa si, si Senator Trillanes. Sabi niya, I don't want to argue with Congressman Teddy Bagilat and Attorney Barry Gutierrez. So hindi maganda kasi uh, pinasusubalian na nga ng opisina ng Vice President tapos si Senator Trillanes naglabas pa ng ganong statement. So sabi ko, sana hindi na ano, sana nagpaawat na. Sabi ko, hindi pa rin nagpapaawat si Senator Trillanes, talagang sinagot pa rin si ano. Yun yun, yun yung post ko doon. Nagalit sa akin yung mga yung mga supporters ni Senator Trillanes. Ay, nung magalit sila, pinagmumura ako kung ano-ano ng mga atake sa akin. May hanggang si Pas Panaligan, nag-ano na, ikaw, Enzo bakit ba ayaw, ano bang stag mo kay Senator Trillanes, prangkahin mo nga kami, parang ganun eh. Di nagpost ako, lininaw ko, hindi ako anti-Trillanes. Pro leni ako. Kaya gusto ko na si Leni yung tumakbong presidente, bakit? O, lininaw ko. O, yung lininaw ko, bakit si Vice President Lenny Robredo ang gusto ko na magpresidente? Kasi sabi ko, siya lang yung may malakas na chance ang manalo. Pangalawa, unifying si Lenny Robredo. Siya lang yung magkakaisa. Kapag hindi tumakbo si Lenny Robredo, mahahati ang isang bayan. Yun yung analysis ko. Yun yung pananaw ko. Nagalit sa akin ngayon yung mga uh, supporters ni Senator Trillanes. Lalo na akong talagang dinumog. Pero tingnan nyo tong statement ni ano ni Lenny Robredo, kanina, ni Vice President, wag akong pangunahan. Oh, Robredo takes swipe at Trillanes over 2022 plans. Di ba yan din yung sinasabi ko eh. Oh, sabi dito ni Bipi Lenny, yung pahayag na magkandidato, karapatan nyo naman yan. Pero wag nyo naman sanang pangunahan. Kapag sinabi mong may desisyon na ako, mali ka. O oh, yan yung sabi ni Vice President Lenny Robredo. Ibig sabihin, yan din yung sinasabi ko eh. Ako naman, parang, Sinusuportahan ko lang yung observation ni Vice President Leni Robredo. Nakikipag-away ba ako? Hindi. Hindi ako nakikipag away Yung ito, itong mga latest na statement ni Vice President Leni Robredo, ito rin yung precisely yung sinasabi ko. Bakit? Sabi ko, bakit kasi ano tayo? Ba, ano bang problema? Kung ano ito, tingnan niyo tong reaction na to. Oh, mayroon nang mga nagre-react na netizens. Oh. Very confusing si BPP. Wala akong nakikitang mali sa pahayag ni Sentry I like Bipi Leni But her announcement is confusing She said she wants local position like governor or mayor But also open for the presidency Ano ba talaga? Please make your mind Don't be fickle and let others prepare themselves You might divide the opposition If Sentry decide to run for president So tingnan nyo na Ang nangyayari ngayon Lumalabas na si Vice President Leni Robredo Mahina So, ibig sabihin sa mga nangyayari na yan, kaya dinidipinsan ko si Vice President Lenny Robredo. Kasi mali yung nagiging impresyon. Na unang-una, parang mahina siya, hindi makapag -desisyon. Sana naman, wag Kasi nga, kailangan natin si Vice President Lenny palakasin. Sana wag na munang mag-declare yung iba na tatakbo sila. Irespeto natin yung leader natin. Kung si Vice President Lenny ang leader natin, o, oh, ang Liberal Party mayroon din namang mga kandidatong posible sa pagpresidente, si Drilon, si Kiko, pero narinig nyo ba silang magsalita na kami, bukas din naman kaming tumakbo kung hindi tatakbo si Vice President Leni Robredo? Hindi. Bakit? Out of respect sa presidente. Leader natin yan eh. Siya ang ating magiging kandidato. Pat ano natin siya? I-full support. Pag sabi niyang hindi siya tatakbo, di ano, saka na. Patapusin muna natin. Ano? So ito, sabi ni Christopher Mendoza, opinion ko lang po, tumatagal lumalalim ang ano daw, hindi po. Itoy paglilinaw ko. Wala ako ditong uh, sinisiraan. Ano po? Para lang mailabas ko yung totoo'ng nangyari. Kaya at ngayon nga, ano, uh, sana maaano na natin to uh, Inano ko 'to kasi itong ang statement ni ano. At ito yung malungkot na sinasabi ni ni Ding Bilasco. Anong sabi niya? Well, some folks are far too ambitious. They will ride on in any issue just to be relevant. I am more or less sure that somehow Insurrecto already has a foolproof plan where his Bunyog Bicol will be granted a Comelec listing by the Davao City Boys and Girls there. O, isipin nyo yan. Malisyuso na naman ang post ni, ni Ding Bilasco parang tayo daw, nakakasiguro na tayo daw kasi na halos maaprobahan tayo ng Comelec dahil daw dun sa mga Davao City Boys and Girls there. Ibig sabihin, tuta tayo ni Duterte, malulusot tayo sa Comelec dahil daw tayo yung ano, uh, makaduterte. Yan ang ibig sabihin ng statement na yan ni, ni Ding Bilasco. Ano ba yan? <laughs> ba? Diba? Malungkot. Pati ba naman yun? Iyako sa muna ang bunyog ay ano? Ah... Uh, tutan ni Duterte kaya makakalusot sa Comelec dahil yung mga Comelec commissioners na galing ng Davao papalusutin ng bunyog? Pwede ba yon? Yung mga taong naninira at nainggit sa kapwa, yan ang mga sinungaling. Totoo po. Alam nyo po nakakalungkot ito. Pero yun na nga. Uh, sana matapos na ito. Uh, itong Lininaw ko kasi to kasi nag itong post na ito ni Ding Velasco kung ano-anong sinabi. Kung hindi ko itasasagutin, makakapanlin lang, makakapangpaniwala. Ang pinaka pinakatamang gawin sa fake news at disinformation ay katutuhanan. At pinapakita ko ang aking ebidensya. <laughs> Pinapa abogado ako. Bawat sinasabi ko, pinapakitaan ko ng ebidensya. Ganyan. O nasaan kayo? Kung anong-anong akusasyon nyo sa akin, wala naman kayong mga ebidensya. O sige nga. <laughs> o. Eh, hindi hindi ko maintindihan tong ating mga kasamahan, ano? So sana po uh, kayong nakikinig ngayon, kayong nanonood, ano? Uh, yung iba naman na hindi nakapanood ngayon, maari pa naman itong mapanood bukas, ano? So sa salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa bunyog. Sana maunawaan nyo, ako, si Inzorekto, ay tao lang. Kung bastusin nyo ako, parang ano, wala na kayong respeto sa pagkatao ko. Uh, parang kung itao ako, kung itrato nyo ako, tawagin nyo akong gu, ga, gunggong, gago, tabugo, ano ba yun? Yun yung inaano ko, yun yung Sabi ni Rosy Spera, nainggit yata sa parang si Duterte kasi lumalakas na ang grupo insecure kasi nasapawan mo na. <laughs> Krishna Dress, nakakalungkot talaga Tony dahil sa silos po yan at ingit sa inyo dahil hindi nila nagawa ang nagiginawa nyo noon. Salamat kay Krishna Dress si Mel Karunungan, iyang mga nag ay mga taong walang ginagawa sa tunay na pakikipaglaban. Iyan ang mga tunay na tuta ng pera watching from Windy City. Salamat po, Sir Mel Karunungan. Salamat, salamat po sa inyong uh, pagsuporta. Sabi ni Ma'am Rachi, ang daming nainggit sa iyo, attorney, pati si Danilo David. Alam nyo si Danilo David, matagal naman na yung umaatake sa akin, hindi ko naman pinapatulan sana yan. Kaya lang, bakit ngayon, ano? O, sabi ni Ma'am Evelyn, Pisito, wala naman tayong monthly dues, saan nila kinuha yung claim niya? Yun na nga po, umaabot sila sa punto na para lang siraan ako at siraan ang bunyog, nagpi news na sila, nagdi-disinformation, tama ba yun? Tama po ba yun? Kaya hindi, nakakalungkot. Sabi ni Alan Mindanya, I was there and not even yet a member. Oh, tingnan nyo. Oh. Eh, ano to eh, Na nakakalungkot ito. Ngayon, ito lang ipaliwanag ko kasi po sa inyo. Total nanonood kayo. Marami kasi tayong misconceptions tungkol sa isang bayan. Ang una, ang akala natin pag sinabing isang bayan, ito yung United Opposition, hindi po. Ang isang bayan, ano? Pag sinabi kasi nating oposisyon, sino ba ang talagang oposisyon? Kung pa pag-uusapan ang kandidato ng oposisyon, ang oposisyon lang ay si Senator Trillanes at si Lenny Robredo. Yan lang yung papasa sa pagka-oposisyon. Sa kung sa magkakandidatong presidente, ang oposisyon ay si Lenny Robredo at Senator Trillanes lang. Ang problema, kapag oposisyon lang yung pinagsama natin, hindi tayo mananalo. Kaya ang naisip, dapat yung oposisyon lumapit pa sa iba. Yan, lumapit pa sa iba. Ibig sabihin, sino yung iba? Mayroon pa rin naman kasing ibang grupo, mayroon pang ibang mga politiko, senador, mayroon pang ibang mga personalities, mayroon pang ibang grupo na hindi man sila oposisyon pero hindi naman sila todo-todong maka makaduterte. Ito na yung sila Grace Poe, sila Isko Moreno, sila Binay. Kung baga ito, hindi ito oposisyon na tulad ni, ni Leni Robredo at ni Senator Trillanes. Pero kahit papano, hindi naman ito tudutudong nagpakakatuta kay Duterte. Yan ang analysis. So ibig sabihin, kung yung oposisyon kasama yung mga hindi naman masyadong uh, sagadsaring maka makaduterte, ang masyado kasing maka makaduterte, syempre sila Bato, si Bongo, Pia Cayetano, si Bilyar, yan sila Toltolentino, Yan. Yan yung mga sagad-saring makaduterte. Uh, ngayon, itong mga tulad nila Joel Villanueva, Sherwin Gatchalian, uh, sila Ralph Recto, hindi naman to mga sagad-saring makaduterte. Pwede pa itong makabig ng United Opposition. Ibig sabihin, yung United Opposition, makikipag-alyansa o koalisyon dito sa mga hindi man oposisyon, pero demokratikong persa din. Ibig sabihin kahit papano mapapasama laban kay Duterte. Para mas marami, para manalo tayo. Kasi kung oposisyon lang, hindi tayo mananalo. Yung po yung konsepto niyan. Ngayon, ah, uh, ang, ang, konsepto, ang konsepto po niyan ganyan eh. So, kung gusto nating manalo tayo sa 2022, Malakas ang kalaban si Sara Duterte o kaya si Bongbong Marcos, magsasama-sama yan sa Kaang Arroyo. Dapat tayo rin, yung oposisyon, ay lumapit din sa sino pang pwedeng makasama, si Binay, si Greg Reyes po, sila Isko Moreno. Ngayon sasabihin natin, ay hindi naman yan oposisyon, attorney. Totoo, hindi sila oposisyon. Pero yun nga yung isang bayan eh, hindi naman oposisyon ang pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan ay koalisyon ng lahat ng democratic forces. Ibig sabihin ng democratic, ibig sabihin yung uh, hindi hindi sumama sa EJ case. Ibig sabihin, yan yung democratic ay ano ano pinaglalaban ang rule Kahit papano uh, hindi nagpapakasunod-sunuran kay Duterte. Yan yung democratic forces. At kasama diyan, sinama diyan sila Binay, sila Grace po, at sila Isko Moreno. Ganun 'yon. Ngayon, kung pipili tayo ng kandidato sa 2022 ng pagkapresidente, ito yung mga pagpipilian. Lenny, Trillanes, Isko, Grace po, Binay. Yan yun. So ibig sabihin, hindi naman tayo limitado kay Lenny at kay Trillanes. Kaya lang, syempre, may kanya-kanya tayong manok. Halimbawa ako, gusto ko Lenny. Yung iba naman gusto nila Trillanes. Mayroon din naman sa isang bayan na gusto si Grace po. Mayroon din na gusto si Isko Moreno. Kanya-kanya tayo. Kanya-kanya tayo. O, yan, yan yun eh. Ngayon, pagdating ng panahon, pipili ang isang bayan. Pipili ang isang bayan. Pero ito, sasabihin ko sa inyo, malakas ang tsansa ni BP Leni na siyang mapipili. Siya na lang talaga ang hinihintay. Kasi karamihan naman sa isang bayan, madaling mag-suporta kay Vice President Leni. Sa katunayan, siya na nga lang ang hinihintay eh. Kaya kung si Vice President Leni ang mag ang uh, magdiklarang tatakbo, hindi mahahati ang isang bayan. Lahat susuporta, leftist, magdalo, LP, akbayan, mga labor unions, uh, pati itong ibang mga miyembro ng ano ng convenors, si Justice Carpio, si Morales, magkakaisa yan sa Leni. Kaya si Leni yung unifying. Kaya yung maaaring magka, mapagkaisa sa atin. Nakukuha nyo? siya, si Lenny. Ang problema natin kung si Lenny ay hindi tumakbo. Yun ang problema. Ngayon, sinasabi ni Trillanes, pag hindi tumakbo si Lenny, siya ang tatakbo. Ang haptanong, pag automatic ba yun kapag hindi tumakbo si Lenny, si Trillanes ang tatakbo? Yan ba yung i ng isang bayan? Hindi. Hindi automatic yun. Pwedeng ang piliin ng isang bayan ay si Isko Moreno, o si Grace po, o si Binay. Hindi Trillanes. Pwede yun. Pwede ring Trillanes. Ngayon, ang problema sa atin, dapat maging bukas tayo. Ibig sabihin, dapat uh, bagamat may manok tayo, halimbawa, Lenny Robredo. Pero pag nagdesisyon si BP Lenny hindi tumakbo, sabi ni BP Lenny hindi ako tatakbo. Uh, masuportahan ko na lang kung sinong pipiliin. At ang pinili ng isang bayan ay si Isko Moreno, obligatad, obligado tayong suportahan si Isko Moreno. Ang problema sa atin, marami sa atin ayaw. Marami sa atin ayaw kay Grace po, ayaw kay Isko Moreno. Gusto talang talaga nila Leni Kung hindi si Leni Trillanes. Diyan tayo magkakaproblema. Kasi ang isang bayan, hindi. Lahat yan kinukonsider. Kasi ang pinag-uusapan, panalo sa eleksyon. Sa akin lang, nakikita ko ang puso ni Atty. Insurekto ay maputi, walang halong panloko. Marami kasing mga Pilipino na inggit, kaya gumagawa ng intriga, paninira at fake news. Galit ako sa mga intrigero, ang pinag-ugatan, inggit lagi. Ako din po, nakakalungkot lang talaga. Hindi nila makita ang malinis na intensyon ni Atty. Enzo. Salamat po sa inyo. Salamat po. Para sa mga malinawan ng mga iba kung anong opinions ng lahat, paliwanagan po ito. Hindi away. Totoo po, hindi naman ako nakikipag-away. Ngayon, o oh, sabi ni Ma'am Hani Liwanag, Pwede po binay katandim ni Bp Lenny. Totoo po. Alam niyo maraming pwedeng ano eh, pwedeng Lenny Trillanes, pwedeng Lenny Binay, pwedeng Lenny Isko, pwedeng magdedesisyon po ang isang bayan para diyan. Ngayon, hindi naman ibig sabihin na magdidesisyon ng isang bayan, tayo naman hindi natin i-express yung ating kanya-kanyang preference o gusto. O, mayroon gusto na Trillanes ang presidente. Mayroon ding Lenny. Mayroon ding Isko. Mayroon ding Grace po. O. mayroon din na gustong Lenny, Trillanes. Mayroon ding Lenny, Isko. Oh, at ito pa, isipin nyo na lang, dahil si Pacquiao sisipain na ngayon sa PDP Laban, paano pag sinipa si Pacquiao sa PDP Laban, lumapit ngayon sa isang bayan? O anong stand natin? Tatanggapin ba natin? Yun, palaisipan pa yun. Lalo tayo. Alam nyo, ang importante lang kasi, tayo na mga antay, maging bukas. Ang CP natin, manalo sa 2022. At ang eleksyon ay numbers game. Paramihan ng boto. Hindi lang naman tayo mga antay ang boboto. Social media lang ba ang boboto? Kung social media at tayo lang na mga antay ang boboto, panalo na si Lenny Robredo at si Trillanes. Pero hindi. 110 milyon ang Pilipino, sabihin natin ang boboto 80 milyon ang Butante. O kailangan natin makakuha. Kung nung nakaraang mga nung kong Sileni ay naka 14 milyon, naka 14 milyon. Dapat siguro nitong eleksyon nato 25 milyon ang kailangan makuha para malaga. O Saan kukunin ang 25 milyon? Kukunin lang yan sa hanay natin ng Antay, kukunin lang yan sa LP, sa Tindig, sa Akbayan, sa Magdalo, sa Bunyog sa mga labor unions? Hindi, hindi sasapat yun. Kailangan natin kumuha ng buto doon sa mga kababayan natin. O, ang problema sabi nyo, maraming kababayan natin, hindi, hindi, hindi pa O, yun ang challenge sa atin. Paano natin sila imumulat? O, sabi ni Naibel Ray Chua. Kulang kasi sa pangunawa ang iba nating mga kasamahan. Pinaninindigan nila kahit mali. Wala na rin silang pinag-iba sa mga nidis. Totoo po. Dapat tayo maging open-minded. Sabi ni Maricel Torres Bill Perez, basta dapat magkaisang oposisyon, just like when Laurel and Cory Aquino United. We must support whomever the United opposition will anoint. Yan. Tama po. Kahit anong gawin nyo, di na kayo manag... Ah, ito, ano yata to DDS. Punta na lang sa online Ayan, DDS din to. Ayan, pinapasok na naman tayo ng mga DDS. Sabi ni Rafael Bolter Ibanyes, huwag na kayong mag-away-away. Dapat magkaisa tayo. Naintindihan ko si Atty. Recto. May point siya. Sana huwag tayong magsiraan. Kailangan natin ay pagkakaisa. Lenny for President. Ngayon, sa nakikita nyo, alam ko, ayaw nyo kay Grace po. Ayaw din kay, ano, kay Isko. O ayaw din kay, ano, ayaw din ba lalo na magpakyaw ayaw O, so kung ayaw nyo na mag dumating sa punto na susuporta tayo kay Isko para wag na tayong dumating doon kumbinsihin natin si Vice President Leni Robredo na siyang tumakbo kasi pag si Vice President Leni Robredo mas malamang hindi tayo mahahati magkakaisa ang lahat at kung ang makukuha ni Vice President Leni Robredo ano na pambato na vice president ay makakadagdag ng boto sa kanya, ano, mas lalong malakas ang tsansa natin. Yan ang dapat nating gawin. Kaya ako nangangampanyang suportahan natin si Vice President, palakasin natin. Kasi kailangan niya ng, ano, kailangan niya ng palakasin ngayon. Parang mga DDS mahirap paliwanagin, <laughs> sabi ni Manuel Toribio. Lenny or nothing, a unifying personality for our common cause. Just in case our BP to run for local post, in my opinion, Senator Trillanes in your BP and Mayor's Commission as his Vice President. Alam nyo po kasi, kung si Vice President Lenny Robredo ang tatakbong presidente, ang kailangan ang Vice President niya makadagdag ng boto. Ngayon, tatanungin nyo ako, sino bang nakikita kung pwedeng mag-Vice President? Tanungin ko po kayo, kung halimbawa mag si Vice President Lenny, sino ba ang pwedeng makadagdag sa kanya ng boto? Pag tumakbong Vice President si Binay, sinan si Nancy Binay, pareho babae. Pero may balwarti si Binay, Binay, yung Makati. At sa katandaan natin na si Jijomar Binay, kahit nung dinurog na siya noong 2016, nanalo siya sa Region 2. Kasi si Binay igurot yan, galing yan dyan sa May Isabela. Kaya nanalo siya sa Cagayan Valley. 5 million ang nakuha ang boto ni Binay. So ibig sabihin, ah uh, pede Binay, ay uh, ano, uh, Lenny Robredo Binay, pwede rin. Pero ang problema, sabi ni Binay hindi na sila tatakbo, so, susuporta na lang sila sa oposisyon. 'Yan yung isang problema natin. Ang isa pang isa pang pwede si Isko Moreno. Kaya lang marami nga ang ayaw kay Isko, nagre-react. 'Yun ang problema din natin. Pero kung iniisip natin yung panalo, dapat ano, anuin natin. Uh, hindi lang dapat, huwag tayo masyadong makitin ang pag-isip. Ang isa pa si Senator Trillanes. Ang problema kay Senator Trillanes, Bicolano. Pangalawa, ang butante ng Magdalo, pareho na rin ang butante ng LP. Parang isang grupo yan eh, Tindig Pilipinas. So halos walang madadagdag. Yun yung point ko, bakit hindi rin ako ayon na si Trillanes ang mag -bias. Opinion ko yun. O ngayon, assuming, assuming na hindi pwede si, si Isko, hindi din si Binay, hindi rin si Grispo, Senator Trillanes, hindi rin makakadagdag ng masyado. Sino palang suggestion ko? Tatanungin nyo ako, kung si Lene ay Luzon, kukuha siya ng buto ng Bicol, Calabarzon, dapat ang vice niya galing Mindanao. So, si Justice Carpio yan. Kaya lang medyo hindi kilala si Justice Carpio. Uh, pero baka mahabol pa naman natin. O kaya si Drilon kasi si Drilon Bisayas, pag nakuha yung boto ng Negros, ng Iloilo, ng Capiz, ng ano, ng Cebu, o oh, Bisayas 'yan plus Lenny dito sa Luzon, magandang team up. Yun ay kung hindi pero kung pwedeng tatakbo sila Isko Moreno, Grace Pobinay, mas maganda. Ngayon ang tanong, papano kung lumapit sa atin si Pacquiao? Yang pag-isipan pa natin. Alam nyo po ang election kasi strategy 'yan hindi pwedeng hindi pwedeng ano tayo masyadong ano uh, masyado tayong dogmatic na ibig sabihin sarado tayo kung ano yung pinaniniwalaan natin. Huwag po ganoon. Alam nyo, ako kasi tumakbo akong mayor sa bayan namin noong 2016. Bakit talo ako? Eh kasi kahit magandang ideya mo, kahit magaling ka, matapang ka, maging ano, ay hindi yun eh. Ang tao bumubuto, hindi naman sa galing, hindi naman sa talino, hindi naman sa tapang, hindi naman sa magandang ideya. <laughs> hindi ganon. Iba ang butante sa Pilipinas, hindi pa, hindi pa mulat ang ating mga botante hindi pa ano, intelligent voters. Yan yung problema natin. Sa totoo lang kasi kung kung ang mga botante natin ay uh, ano in, uh, intelligent voters, hindi mananalo si Duterte. At ngayon sana, kung alam natin mga botante natin ay intelihente, wala tayong problema. Hindi mananalo si Sara sigurado na. Hindi mananalo si Bongo. Ang problema, hindi ganoon eh. <laughs> hindi pa ganoon ang Pilipino. Anyway, so yan po ang talakayan natin ngayong gabi. Bukas po uli ng gabi, magkaroon ulit tayo ng talakayan. Salamat sa mga nanood. Ano, salamat. Ito pong ating mga kasagutan at paglilinaw ni Atty. Enzo Recto. Yan, ano po, uh, magandang gabi sa lahat. At uh, ano po natin, bilang pagtatapos, ang importante sa atin, magkaisa tayo. Yan po ang bunyog pagkakaisa. Katulad tayo ng mga tingting, hiwahiwalay. Kapag hiwahiwalay yung tingting, -ting, walang lakas. Pero, sabi sa isang kanta, Suriin ang tingting, -ting, sampu may kayang baliin. Ngunit kung marami, hindi mo na kakayanin. O yan, di ba? Napakagandang kanta niyan. Uh, kung baga, ano po yan? Ang sinasabi sa kanta, Suriin ang tingting, -ting, sampu may kayang baliin. Pero kung marami, hindi mo na kakayanin. Di ba? Uh, so yan po ang kantang Walis Ting Ting. Ito yung lagi kong uh, pag na ako ng aking live, ito yung lagi kong pinapatugtog. Uh, sige po, pakinggan natin. Walis Ting Ting. Sandali lang po, ano? O ito na. Suriin ang tingting, -ting, sampu may kayang baliin. Ngunit kung marami, di mo na kakayanin. pang tumahimik Kailan ka pipilos? Kailan ka hahakbang? Ihintayin mo bang mahuli ang lahat? Kailan matututo sa naging karanasan? Ang mga pagpapasya'y nasa ating mga kamay. Ang tingting sampu may kayang balihin Ngunit kung maraming di na kakayanin Kaya't huwag isipin wala tayong magagawa Kung nagkakaisa, tagumpay ay mapukuha